Hello guys! Welcome muli sa aking channel. Sa video ito, tayo ay magpapalit ng mga bulb na yan, mga halogen bulb, ay papalitan natin ng LED light. So ituro ko lang sa inyo guys, no? So itong ating park light o yung tinatawag na tail light natin, itong nasa tailgate, no? So T10 ang ilalagay ko dyan kasi maliit na bulb lang yan. Itong ating third brake light, yung nasa center natin, sa taas ng tailgate, yung tatlong bulb dyan, no? Yung tatlong bulb dyan, no? Ang ilalagay lang natin dyan ay T10, no? Na LED. Okay, so yung itong park light natin na tail light, yung dalawang yan, tsaka yung sa taas, sa center ng tailgate ay T10 na LED lang gagamitin natin dyan. Tapos dito naman sa brake light natin, itong nandito, tsaka nandoon, no? Ang ilalagay natin dyan ay P21 5W na 21 watts na LED. Okay? Dito sa turn signal natin, sa dalawang magkabila turn signal, ito 21 watts din na same LED. Okay? Tapos sa reverse light naman natin, dito yung dalawang reverse light na yan, ilalagay din natin dyan ay 21 watts na LED bulb. Okay guys, no? So ang LED guys ay hindi malakas sa konsumo. So ang problema ng LED, sa sobrang hina niya ng konsumo ng kuryente, minsan hyper flashing siya. For example, dito sa ating turn signal, kapag sobrang hina ng ating LED na ginamit dyan, no, yung konsumo ng kuryente niya, ang nababasa ng ECU iba, no? Kasi ang binabato na kuryente ng ECU yung kung ano yung specified ng computer. So kung sobrang baba niya, ang mangyayari sa LED natin, nag-hyper flash siya, no? So titingnan natin yung mga nabili nating LED bulb. Sana hindi naman siya mag-hyper flash, kasi nung binili ko naman yon, may mga comment naman doon na nakita ko na okay naman siya, hindi siya nag-hyper flashing. Okay? So maganda ang LED guys, no? Kasi maliwanag siya, mas maliwanag siya sa halogen, mas mabilis siyang lumiwanag at matipid sa kuryente. Okay guys, so ano ba yung mga LED na gagamitin natin? So for this DIY, ito ang gagamitin natin guys, no? So sa ating center top mount ng tailgate natin, yan, T10 LED bulbs, no? Yung ginamit natin din sa dome light, sa map light, tsaka dun sa ating mga pintuan. Ito rin yan guys, no? So ito yung sa gagamitin natin sa turn signals, no? So apat yan, yung dalawa dyan, doon sa harap. Since na ang gagawin natin ngayon ay sa likod lang, so dalawa lang gagamitin natin. Okay? Ito yung sa primary brake light natin. At ito yung reverse light. Medyo malaki siya, no? Malaki siya, di ba? Okay guys, so simulan na natin. So unahin muna natin to guys, no? Ito, saka ito. So nakita nyo guys, ito, nakataas na ating tailgate, di ba? Yan. So nakita nyo itong dalawang butas na ito guys, no? Yan, tsaka ito. So yan yung ating tail light. Okay? So ipapray lang natin dito. Pray lang natin yan dyan. Madudukot na natin yung ating bulb. Okay? So ito naman, ipapray din ito, no? Pakita ko sa inyo mamaya kung paano yan tanggalin. Okay, so unahin muna natin ito, dalawang ito. Gagamit lang kayo guys ng flathead screwdriver, no? Tsaka basahan. Okay? Yan. So para matanggal yan, anti-clockwise lang, no? Counterclockwise. Yan. Yan guys, no? So guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo dati nung nagpalit tayo ng LED bulb, no, sa ating dome light sa interior. So, iwasan nyo palang hawakan ito, itong mga halogen bulb, no, ng bare hands. Okay? Iwasan ng hawakan ng bare hands.
o kaya ng maduming gloves, no? Kung hindi maiwasan, linisin nyo siya ng alcohol. Okay? Kasi nakaka-apekto yun sa ating bulb. Kasi pwede pa natin tong gamitin eh. Okay? For emergency, biglang nawala yung LED, no? Biglang namatay yung LED, hindi na gumana. Pwede nyo ibalik itong mga halogen bulb na ito. Okay? So, hinuhugot lang yan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Okay? So, ito ang ipalit natin, guys. Alright, so ipasok na natin. Iyon. Okay, so ito naman ang tanggalin natin, ano? Itong top mount sa tailgate. So, ang gagamitin natin dyan, siyempre ito ulit, ating flathead tsaka basahan, no? So, dahan-dahan lang, no? Dahan-dahan lang kasi baka masira yung mga clip niya. 4 na clip yan eh. No? So, pry lang natin. Yan. So, kita nyo guys, no? 4 na clip yan. Okay? So, ingatan nyo lang, no? Kapag tinatanggal nyo siya. So, tanggalin natin yung bulb, no? Pakita ko sa inyo. Yan. So, 3 siya, di ba? Counterclockwise ulit. Yun. Yan. Okay? Medyo malaki to, ano? Hinipo ko na yung bulb, no? Linisin ko na lang mamaya. Tanggalin natin. Okay. Hanggang na T10. Okay. So, ikabit na natin guys, na. Okay guys, so nasa ilalim tayo ngayon, no? Nandito ako sa right side, no? Reverse light. Ito yung reverse light natin. Yan. So buksan natin, no? Anti-clockwise lang. Anti-clockwise. Wait lang. Yan. Yun. Laki ng bulb, no? Counterclockwise dito. Iniikot din to guys, no? Yan. Okay. Wala tayong magagawa dyan. Madumi na talaga yung kamay ko. Linisin ko na lang mamaya yan. Mga halogen bulb. So ito yung kakabit natin na reverse light. Yan.
Yan. So, higpitan nyo lang siya clockwise, no? So, okay na. Okay guys, so brake light naman ang ating palitan, no? Tsaka itong turn signal. Okay, so ito lang ang tatanggalin natin. Pwedeng gamitin ng screwdriver o kaya ng regular wrench. Okay? Tapos nyan, hihilahin lang to, no? Papunta sa atin. Okay, may mga clip lang yan sa loob. Tanggalin natin. Yan. So, yun yung turn signal. Ito naman yung brake light. Okay? So, katulad ng dati, anti-clockwise pagbukas niyan. Okay? Okay, ito yung turn signal, no? Press nyo muna tapos counterclockwise para matanggal, ano? Ayan. So ito yung ating LED light. Okay. Yung brake light naman. Push. Okay. So ito yung ating LED. Bila naman. So nakita nyo guys na umiilaw naman yung mga LED lights natin, ano. So successful yung ating pagpapalit ng
LED bulb. Kaso, nakita nyo doon na kapag inon natin yung park light, naka-on yung kanyang top mount, yung third brake light sa taas, ano. Dapat hindi naka-on yun, eh. No? So, on lang yun, iilaw lang yun kapag tinapakan mo yung brake, no? Yung brake pedal. Okay? So, yun yung isa sa mga ayusin natin. Madali lang yan, no, guys, no? Madali lang ayusin yan. Tsaka nakita nyo yung ating blinker light, no? Yung turn signal natin. Kapag ka naka-hazard, okay siya. Pero kapag ka nag-individual turn signal light tayo, nag-hyper flash siya. So, yun yung problema doon sa mga bulb na yun. Sinabi ko naman kanina na common ang hyper flashing sa mga LED kasi nga napakaliit nung konsumo niya sa kuryente. Yung kailangan na power ng bulb ay sobrang liit. Kaya nakikita ng ating computer box na parang wala tayong turn signal. Kaya nag-hyper flash siya. So madali lang yan, guys, no? So meron akong gagawin na DIY fix dyan sa hyper flashing na yan. So abangan ninyo, guys, no? So kung natuto kayo sa pagkapalit ng LED bulb, no, nagustuhan ninyo ang video na ito, pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo at ganun din, pakisuyo na i-click yung bell icon para updated kayo sa mga new videos ko. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.